Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Magluluto na naman ulit tayo ng pa-dinner sa aking amo. So, mayroon tayong winter melon para sa aking quick soup. Gagamitan natin ito ng ginger, dried mushrooms, dried scallop, and some pork. So, kailangan isok natin ang mushroom, ang dried scallop, and wag natin itapon ang tubig ng scallop kasi pwede natin i-add sa ating soup, and i-cubes natin ang ating pork. Yan lahat ang gagamitin ko sa aking soup, and mayroon din tayong yellow bean sprout para sa ating gulay. So, igisa lang natin ito sa ginger lang din, sa salt, light soy sauce, at saka sugar. So, linisin natin at alisan ng roots. So, mayroon din tayong pork para sa ating sweet and sour. So, ikat natin into cubes, and gamitan natin ng onion, bell pepper, wala tayong bilog na bell pepper, so yan lang muna, at saka carrots, and also pineapple chunks. So yung pineapple chunks, mamaya ko nabuksan sa gabi para hindi umangit ang lasa. So balatan natin ang ating winter melon at i-cubes into like this. Maliit lang na cubes. And also, gamitan din natin ng pork cubes, ginger, yung scallop, and then nag-add ako ng carrots. Same size sila guys, and i-marinate natin ang ating pork sa white pepper, sesame oil, and light soy sauce. Din ako gumagamit ng sugar at saka flour or cornstarch. So, ito na guys ang ating menu for soup, and it's ready. So, hugasan natin guys ang ating spare ribs at i-cut into 4 pieces and i-cubes natin. So, ganyan kalaki or kahaba, and ganyan din siya kaliit pag kinat na natin. So, i-marinate din natin ito mamaya. So, ayan, kailangan natin ng sugar, cornstarch, baking soda para lumambot ng konti. And then, kailangan pa rin natin ng sesame oil and light soy sauce and white pepper. So, estimate nyo lang guys kung gaano kadami ang ilalagay nyo, at least teaspoon or less. So, yan na guys ang ating pang sweet and sour. Na-slice ko na rin ang ating mga gulay. So, may carrots din tayo, garlic, bell pepper, and onion. And also, kailangan natin ng sugar, cornstarch, vinegar, and ketchup para sa ating sauce mamaya. So, ayan na guys, kailangan din natin ng isang itlog at saka all-purpose flour para sa ating ribs, para sa ating deep frying. Kasi i-deep fry natin siya mamaya. So, ayan guys, naglilinis na ako ng aking yellow bean sprout at nalinisan ko na yung kalahati. So, may natira pa. So, kailangan alisan natin ng roots. And ibabad lang natin siya hanggang gabi bago pa-dinner tayo. So, ginger ang ating gagamitin. So, kailangan lang natin nakasok para hindi umitim. So, ipagpatuloy ko na guys ang paglilinis ng aking bean sprout. So, yung mga tira-tira ko guys ng half onion, half carrots, half winter melon, i-wrap natin siya ng mabuti para hindi masira agad, para magamit pa natin sa susunod na luto natin. So, ayan na, na-wrap ko na, at ilalagay natin sa refrigerator para hindi masira. So, ayan, marami akong vegetables na pinamili kasi namili ako noong Lunes. So, good for 2 weeks yan, guys. So, ayan, guys, mag-prepare na tayo ng soup. So, igisa natin ng konti yung ating
scallop. So, kailangan natin ng ginger. I-drain natin yung scallop natin. Pero yung sauce, yung water ng scallop, wag natin itapon kasi pwede natin i-add sa soup. So, igisa lang natin ang scallop, mushroom, carrots, and also last na yung watermelon, and ilalagay natin yung ating pork cubes paggabi na, yung mga 10 minutes before dinner. So, habang nagpapakulo ka, saka mo palang ilagay yung pork mo para hindi siya masyadong matigas kasi ang ganung klaseng pork ay matigas pag sa sobrang boil. Kasi pampalasa lang natin yung pork na yun, pero pwede rin siyang kainin. So, igisa lang natin siya, tapos lagyan natin ng tubig na good for 3 to 4 person kasi magpapakulo pa naman tayo ng ating soup. So, magbabawas pa naman yan. So, ayan guys. Yan ang paggawa ko ng aking quick soup. Quick soup lang po yan. At saka yung iba pong, yung napanood ko rin sa video noon, instead of plain water, half of it is chicken broth and then some water only. Some water. So, depende na lang guys kung gusto ng employer mo ng chicken broth. So, pwede mo mahaluan ng chicken broth saka water. So, ayan, nilagay ko yung broth ng scallop kasi may lasa yun. So, ayan, dagdagan pa natin. Maliit lang itong aking casserole. So, good for 3 to 4 person. Ayan, pakuluin lang natin hanggang sa lumambot. So, naka-ready na guys ang ating spare ribs and ingredients, and nag-beat na rin ako ng egg and na-open na rin yung ating pineapple chunks. So, kailangan natin ng cornstarch and then yung ating sauce na ready ko na rin, at saka kailangan natin ng separate na cornstarch para sa ating thickening sauce. So, ayan ang ating vegetables with spring onion and ginger. So, inopen ko na guys ang aming blind curtain kasi gabi na. And tingnan nyo guys, ang ganda ng flower ng amo ko. Pinili ni Sir yan. Mahilig siya bumili ng flower. Na-deep fry ko na guys ang aking spare ribs. And then, nagisa ko na rin siya with sauce. And then, lagay mo lang yung spare ribs pagka naluto ng ating vegetables. So, everything is ready guys. Pati ang gulay natin. So, that's all guys for today. Thank you for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel and also my Facebook page, Crystal G. Bye!